Masayang nakatingin sa salamin si Jomar habang pinagmamaste niya ang kanyang sarili. Ngayon kasi ang araw ng kasal nila ni Lena. Sa wakas ay kakasal na sila ng babaeng mahal na mahal niya. Matagal din bago niya nakamit ang matamis nitong oo. At nang maging sila na nga, ay hindi na talaga niya ito pinakawalan pa. Lagi niyang ipinaparamdam na mahal niya ito at handa siyang gawin ang lahat para lamang rito. Nang makagraduate nga sila sa kolehiyo at pareho nang may trabaho, ay saka lamang niya ito inalok ng kasal. Napakasaya nga niya nang pumayag itong magpakasal sa kanya. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga bago umalis sa harapan ng salamin. Mauuna na siya sa simbahan kung saan sila ikakasal ni Lena. Hanggang sa makarating na nga siya roon. Naroon na ang pamilya niya, maging ang tiyahe ni Lena na nagpalaki sa kanya mula nang maulila siya sa ama, at ang ina naman niya ay nasa ibang bansa at may iba na ring pamilya roon. Maging ang ilang mga bisita ay naroon na nga rin. Kagad namang lumapit si Makoy na matalik niyang kaibigan nang makita siya nito. "Congrats, tol! Ilang sandali na lang ay may asawa ka na. Nakakatuwa naman. Hindi ko akalain na kayo pala talagang magkakatuluyan ni Lena. Kahit na para kayong aso't pusa, kinaya mo talaga ang pagiging tuyoin ni Lena. Salamat tol ah. Ganoon talaga eh. Basta't mahal mo, kaya mong sakyan ng Toyo Days niya. At sana soon, ikaw rin naman ang ikasal." Tugon naman ni Jomar at tinapik pa niya ang balikat nito. "Sana nga tol, pero syempre, bago ang asawa, ay girlfriend muna. Siya nga pala, pupunta pa si Amalia?" "Hindi ko alam eh, pero binigyan ko siya ng invitation card. I think, hindi yun pupunta. Hindi kasi nun kakayanin na makita kang ikasal sa ibang babae. Alam mo naman kung gaano kanya ka gusto, hindi ba? Pero si Lena yung naging girlfriend mo. At ngayon ay papakasalan mo na. Nalaman ko rin na pupunta na ng ibang bansa si Amalia eh." Magsasalita pa sana si Jomar nang bigla naman silang lapitan ng tatay niya at sinabi nga nito na kailangan na nilang pumasok sa loob ng simbahan. Tumango naman si Jomar bilang pagtugon at sumunod na nga sila sa tatay niya papasok sa loob. Puro pagbati nga ang mga naririnig ni Jomar mula sa mga bisita at hindi pa man nag-uumpisa ang kasal ay umiiyak na ang nanay Estela niya. Kaya naman nilapitan niya ito at niyakap. Pinunasan na rin niya ang mga luha nito sa pamamagitan ng kanyang hinlalaking daliri. At pagkatapos naman ay hinalikan niya ito sa noo. "Nay naman eh, kung makaya ka naman, akala mo naman ililibing ako. Ikakasal lang po ako, Nay. Kaya huwag kang umiyak dyan. Sayang ang makeup mo oh." Sad nga niya sa kanyang ina at muli itong niyakap. "Pagpasensyaan mo na ang nanay kung iyakin ha. Pero masaya lang ako para sa iyo anak. Ang wish ko para sa inyo ni Lena ay maging masaya at payapa ang pamumuhay niyong dalawa. At kung magkaroon man ng problema, dahil hindi naman talaga yan maiwasan, pero mas mabuting pag-usapan ng maayos din kaagad. Hindi yung mag-aaway kayo, tapos mauwi sa hiwalayan. Hindi yun maganda anak. Para saan pa na ikinasal kayong dalawa?" Bilin ng kanyang ina. "Opo, Nay, tatandaan ko po yung bilin mo sa akin. Saka, wala pong hiwalayang magaganap. Kahit ano pong mangyari, ay mahal na mahal ko po si Lena." Tugon niya at sunod nga niyang pinuntahan ng tiyahe ni Lena. Yumakap rin siya rito at nagpasalamat dahil nagpunta ito sa araw ng kasal ni Lena. Maya-maya lang rin ay umayos na silang lahat dahil nasa labas na ng simbahan si Lena. Pagkakita pa lamang ng groom sa kanyang bride ay talaga namang naguuna na ang pagpatak ng kanyang mga luha sa kanyang mga mata. Dahil sa sobrang kaligayahang nadarama. Halo-halong emosyon rin ang kanyang nararamdaman, lalo na nang umiti ito sa kanya. Pakaramdam niya ay lalo siyang nainlove sa kanyang mapapangasawa. Hanggang sa makalapit na nga sa kanya si Lena at sinimulan na ang kanilang pag-iisang dibdib. Nangako sila sa isa't isa na magsasama sila sa hirap man o ginhawa at walang sino man ang pupwedeng makapaghiwalay sa kanila. Napakasaya nila. Dahil sa wakas ay ganap na silang mag-asawa at magsasama habang buhay. Sa unang gabi nila bilang mag-asawa, ay saka lamang ibinigay ni Lena ang kanyang sarili. Kahit 5 taon na silang magnobyo at magnobya, ay kailanman ay hindi niya isinuko ang kanyang sarili kay Jomar. Para kasi kay Lena,
ay ito ang magandang regalo sa kanyang magiging asawa. Isang public teacher si Jomar at si Lena naman ay isang nurse. Kaya naman pareho silang maghapong wala sa bahay. Kakaunting oras lamang ang nilalaan nila para sa isa't isa. Pero sanay naman sila sa ganong setup. Ang importante ngayon ay magkasama na sila sa isang bahay. Makalipas ang isang taon magmula ng ikinasal sila, ay nagbuntis na nga si Lena. At dahil masela ng unang buwan ng pagbubuntis niya, kinakailangan niyang tumigil sa pagtatrabaho. Ayaw man niya ngunit wala siyang magagawa. Mas importante pa rin ang kaligtasan ng pinagbubuntis niya. Inip na inip siya sa bahay habang si Jomar naman ay nagtuturo sa eskwelahan. At dahil hindi marunong magluto si Lena, ay si Jomar pa ang nagluluto ng pagkain nila pag uwi nito galing sa trabaho. At kung minsan naman, ay bumibili na lamang siya ng lutong ulam. Hanggang sa nanganak na nga si Lena sa kanilang panganay, ito ay si Reva. At tuluyan na nga huminto sa pagtatrabaho si Lena. Kaya naman si Jomar na lamang ang naaasahan pagdating sa pang-araw-araw nilang gastusin. Love, what if nag 3 months old na si baby Reva? Bumalik na lang kaya ako sa pagtatrabaho. Ang hirap kasi, hindi naman malaki ang sinsweldo mo. Madalas tayong kinakapos, ang dami nating mga bayarin, kuryente, tubig, wifi, at mga pangangailangan ni baby maging dito sa bahay. Pero love, sana man maiiwan si baby? Tanong ni Jomar, na ikinainis naman kagad ni Lena. Eti kay Tita Roda, saan pa ba? O kaya ay sa nanay mo? Nanay mo rin, Lena. Okay, fine. Eti kay Nanay Margarita. O ano, okay ka na ba? Ayokong mabulok dito sa bahay na nag-aalaga lang ng bata. Tapos aasa sa kakarampot mong kita. Madiing sabi ni Lena, sabay iwas nito ng tingin. Sandali, Lena. Narinig mo ba yung sinasabi mo? Anak naman natin yung inaalagaan mo, ha? Hindi naman yung ibang bata. Sino pa ba ang dapat na mag-alaga riyan? Di ba ikaw na ina niya? Umirap na lamang si Lena at tinalikuran na siya nito. Nakakunot naman ang noo niya na sinundan ang tingin ng kanyang asawa habang kinukuha nito sa crib ang kanilang anak at ipinasok sa loob ng kwarto. Napasapo na lamang siya sa kanyang noo at inihilamos ang kanyang mga palad sa kanyang mukha. Ito ang unang beses na nagtalo sila patungkol sa trabaho at sa sweldo. Napapansin ni Jomar ang pagbabago ng ugali ng kanyang kabiyak. Pag-uwi nga galing eskwela ni Jomar, ay dumiretso na muna siya sa coffee shop na pagmamay-ari ni Makoy. O ikaw pala, Jomar. Kamusta naman ang baby niyo ni Lena? At kamusta kayo ni Lena? Pasensya ka na at hindi na ako nakakabisita sa inyo. Busy kasi dito sa maliit kong negosyo eh. Sad ni Makoy sa kanya. Okay naman ang baby namin. Malusog siya. Pero si Lena, nagtatampo sa akin eh. Okay, bakit naman? May nagawa ka ba? Gusto kasi niyang magtrabaho kapag nagtatlong buwan na si baby. Pero hindi ako pumayag kasi wala namang mag-aalaga kay baby Reva. Mahirap naman na ipaalaga namin niyang kay Tita Roda o kaya kay nanay. Alam naman natin na may mga pinagkakabalahan din sila. Tapos ayun, nagalit na sa akin. Mula kahapon ay hindi pa rin ako pinapansin hanggang sa ngayon. Kahit nagsorry naman ako sa kanya kaagad. Pagkukwento ni Jomar. Pero tol, nakakainip naman kasi talaga na nasa bahay lang. Lalo na't sanay si Lena na nagtatrabaho. Pero sa kabilang banda, tama ka naman eh. Hindi naman po pwedeng ipaalaga nyo ang anak nyo kay Tita Margarita. May tindahan rin yon na pinagkakaabalahan. Kung sa tita naman niya, eh, hindi rin pwede dahil may racket din yon at madalas na nagsusumba. Kung kukuha naman kayo ng yaya, hindi ganoon kadali magtiwala. Basta kamo, huwag siyang mag-alala at makakabalik naman kamo siya sa pagtatrabaho eh. Basta't huwag lang siyang mainip. 2 buwan pa lamang yung anak nyo. Yun na nga eh. Dapat talaga siya na muna ang nag-aalaga dahil sanggol pa ang anak namin. Marirealize niya rin yan. Wait lang ha. Ikukuha kita ng kape. At mukhang mahaba-haba itong pag-uusapan natin eh. Hindi na tol. Uwi na rin ako. Bibili pa ako ng iluluto kong ulam. Alam mo na, hindi naman marunong magluto si Mrs. Pag-uwi nga ni Jomar, ay naabutan niya na may mga bisita si Lena. Mga dating katrabaho nito sa ospital. Kahit nakita na siya ni Lena, ay hindi man lamang siya nito pinansin. At nang haalik siya sa pisngi nito, ay kaagad itong umiwas sa kanya. Kaya naman napahiya siya lalo na't nakita pa ito ng mga kaibigan ni Lena.
Nagpaalam naman siya sa mga ito na magluluto na muna siya ng ulam. Kaya naman tumango ang mga ito sa kanya at nagbiro pa na makikikain rin sila. Sinabi naman ni Jomar na walang problema, pero nagbibiro lang naman pala ang mga ito. At sa katunayan ay may dala rin silang merienda. Patungo na sana siya sa kusina nang marinig niyang nagsalita si Lena. Sana all talaga ay nabibili pa rin ang mga gusto nila. Kaya mo, Nurse Aaliyah, ang ganda nitong mamahalin mong bag. Samantalang ako, kahit bagong panty man lang ay wala. Sabi nga ni Lena na batid ni Jomar na sadyang ipinaparinig sa kanya. Kaya naman napabuga na lamang siya ng hangin. At narinig din niya ang tugon ni Nurse Aaliyah na niregalo lamang ito ng Amerikano nitong boyfriend. Basta naiingit ako sa'yo, buti pa kayo. Alam mo, Nurse Lena, mas nakakaingit ka kasi ikaw ay may mapagmahal na asawa at may cute ka pang anak. Tugon naman ni Nurse Pearlie. Ako nga, hindi ko alam kung kailan ako aalokin ang kasal ng boyfriend ko eh. Mukhang wala namang balak na pakasalan pa ako. Iniwasan na nga lang na pakinggan ni Jomar ang usapan ng mga ito. Nag-focus na lamang siya sa kanyang pagluluto. Maya-maya nga lang din ay nagpaalam na ang mga ito. Nagtungo naman si Jomar sa kwarto nila upang magpalit ng pambahay nang mapansin niyang bukas ang alkansya niya. Kagad niya itong kinuha at inalog-alog. Ngunit wala na itong laman. Kaya naman kagad siyang lumabas at pinuntahan sa sala si Lena. Lab, kinuha mo ba ang ipon sa alkansya? Mahinahon niyang tanong. Tinignan naman siya ni Lena habang salubong ang mga kilay nito. Oo, dumating kasi yung parcel ko kanina. Wala akong pambayad kahit pinuksan ko yung alkansya mo. 2K lang naman pala ang laman nun. Abonado pa ako ng 50. Ano na naman bang in-order mo, mahal? Huwag kang ang OA dyan. Akala mo naman para sa akin lang ang lahat ng in-order ko. Umorder din ako ng mga gamit ni baby. Saka, galit ka? Akala ko ba ang pera mo ay pera ko rin? Hindi ako nagagalit, Lena. Ang sa akin lang naman eh, yung itinatabi kong pera para yun sa kung sakaling magka-emergency. Ang hirap pa naman kapag wala kang pera. O edi sorry. Huwag kang mag-alala. Kapag may trabaho na ako, hindi na ako mangingilam ng pera mo. Isaksak mo sa baga mo, ang damot mo. Hindi na alam ni Jomar ang kanyang gagawin. Unti-unti na kasing lumalabas ang pangit na pag-uugali ni Lena. Tama nga ang sabi ng kanyang ama, na mas makikilala lamang nila ang ugali ng isa't isa kapag nagsama na sila sa iisang bubong. Pero kahit ganoon, ay hindi nababawasan ang pagmamahal niya para rito at handa siyang intindihin ang ugaling meron ng kanyang asawa. Kapag bagong sweldo siya, ay malambing sa kanya si Lena at kung ano-anong material na bagay ang pinapabili nito sa kanya. Ngunit nang matanggihan niya lamang ito ng minsan dahil mas maraming kailangang unahing bilhin, ay nagtampo na kaagad ito sa kanya at ito ay galit na galit. Tingin ito sa kanya ay madamot siyang asawa. Alam mo ba, si Lorna, nakabili na ng bagong sasakyan kasi sobrang sipag ng asawa niya na nasa ibang bansa. Sad ni Lena habang nanonood sila ng TV sa sala. Nakakatuwa naman kung ganun. May naipundar na si Eddie galing sa pinaghirapan niya sa ibang bansa. Tugon naman ni Jomar. Hindi ka ba naiingit? Sila nakabili na, pero tayo hindi pa. Palibasa, kakarampot lang kasi ang sinisweldo mo. Kung hinayaan mo lang sana akong magtrabaho, edi sana nabibili ko yung gusto ko nang hindi umaasa sa pera mong kakarampot. Ang damot mo pa naman. Hindi ako madamot, love. Pero dapat kasi ang kailangan nating unahin ay yung mga bagay na kailangan talaga natin. Hindi yung gusto lang natin. Malaya ka namang makapagtrabaho ulit kapag malaki na si baby. Kailan ang panahon na yun, Haber? Pagkabulok na bulok na ako dito sa bahay. Bakit ba ganyan ka, Lena? Parang hindi mo naman anak ang inaalagaan mo at tamad na tamad ka. I'm sorry pero matagal na akong nagtitimpi sa ugali mo. Sabi ni Jomar dahil hindi niya na napigilan pa ang kanyang sarili. At talagang sinisigawan mo pa ako ngayon, ha? Ako rin naman ay nagtitiis sa ugali mo. Ang ganda ng pangako mo sa akin noon. Maginhawang buhay. Di ba ganun ang pangako mo? Pero ano tong nararanasan ko sa iyo ngayon? Nag-uumpisa pa lamang tayo, Lena. Pero puro reklamo ka na. Lagi mong ipinapamukha sa akin na para bang wala akong kwentang asawa at ama. Dahil ba hindi ko maibigay ang lahat ng gusto mo? Dahil ba nabibili ng mga kakilala at mga kaibigan mo ang luho nila? Tapos ikaw hindi? Anong kaingkit-ingkit doon? Lena, malamang mag-iiba ang takbo ng buhay mo dahil nanay ka na.
Oo, Lena. Nanay ka na. Baka kasi nakakalimutan mo eh. Mas marami pa dyan nakapos kesa sa atin. Yung tipong araw-araw ay pinoproblema ang kakainin sa araw-araw. Gatas ng anak at pati na rin diaper. Pero ako, napoprovide ko naman ang lahat. Pwera na lamang talaga sa ibang mga luho mo. Lagi mo na lang akong kinukumpara kay ganito. Kay ganyan. Nakakasawa na. Nagsasawa ka na? O edi sige, maghiwalay na tayo. Pero sa'yo may iwan ang bata. Magtatrabaho ako at hindi na ako hihingi sa'yo. Kahit kailan na hindi na ako aasa sa'yo. Pagkatapos ay umalis na nga ng bahay si Lena na walang kinuha ni isang gamit niya. Naiwan namang nakadoktok sa pader si Yomar. Biglang umiyak ang kanyang anak mula sa crib nito, kaya kinuha niya ito. Inawat na kasi ito ni Lena at pinag-feeding bottle na lamang. Kaya naman nang makita ni Yomar na walang laman ang feeding bottle, ay tinimplahan niya na nga ito ng gatas. Iniisip niya, nababalik pa si Lena dahil wala naman itong dalang mga gamit. Pero kinabukasan na ito bumalik. Ang buong akala niya ay babalik na ulit si Lena sa kanila. Ngunit nagkamali siya dahil kinuha lang lahat ni Lena ang mga gamit niya. Saka na nga ito tuluyang umalis. Sinubukan niya pa itong pigilan pero hindi na ito nagpapigil pa. At para makapagturo pa rin si Yomar ay iniwan niya si Baby Reba sa kanyang ina. Kinukuha niya na lamang ito sa hapon. Pag-uwi niya galing trabaho at ipapaalaga ulit kinabukasan. Sa kabilang barangay lamang ang bahay ng mga magulang niya at madadaanan ito bago ang paaralan na pinagtatrabahuan niya. Hindi niya sinabi sa kanyang mga magulang na nakipaghiwalay na sa kanya si Lena. Ang tanging sinabi niya lamang sa mga ito ay bumalik na ito sa pagtatrabaho para makatulong sa mga gastusin nila. Tumatawag naman minsan si Lena through video chat para makita lamang ang kanilang anak, bagay na hindi naman ipinagdadamot ni Yomar. Lahap, umuwi ka na please. Miss na kita. Pakiusap niya rito habang kausap niya ito sa cellphone. Ano pa, Yomar? Sinabi ko naman sa'yo, hindi ba? Naayoko na. Kaya lang ako tumatawag para sa anak natin. Pag-usapan naman natin to. Hindi pa alam nila nanay na hindi ka na dito umuwi sa bahay. Kahit sabihin mo na, Yomar, kasi yun naman talaga ang totoo eh, na nakipaghiwalay na ako sa'yo at alam na rin yun ni tita. Ganun-ganun lang ba kadali ang lahat para sa'yo? Pero imbis na sagutin siya ni Lena, ay pinagpatay na siya nito ng cellphone. Bagay na ikinaluha na naman ang kanyang mga mata. Walang araw at gabi na hindi siya umiiyak kapag siya na lamang mag-isa. Tanging pagluha na lamang ang bumubuhos sa kanyang mga mata dahil sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Nangako pa naman siya noon sa kanyang ina na walang sino o anuman ang pwedeng makapag-iwalay sa kanilang dalawa. Ngunit ngayon ay nangyari na. Hindi niya rin maiwasang hindi sisihin ang kanyang sarili sa nangyari sa kanilang pagsasama. Kung naging mahinahon lamang sana siya sa lahat ng pagtatalo nila, ay baka magkasama pa sila ngayon. Pinagmasdan niya si Baby Reba habang mahimbing itong natutulog. Humingi siya ng tawa dito dahil lalaki itong walang kasamang ina. Tatayo na sana siya nang makatanggap siya ng text mula sa matalik niyang kaibigan si Amalia na mga bata pa lamang sila ay may gusto na talaga ito sa kanya. Minsan rin naman siyang nagkagusto rito. Ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili na mas lumalim ang nararamdaman niya para sa matalik na kaibigan. Dahil para sa kanya, ang kaibigan ay kaibigan lamang. Lalo na nang makilala na niya si Lena. Unti-unti nang nagbago ang relasyon nila bilang magkaibigan. Mula nang ligawan niya si Lena, lalo na nang maging girlfriend niya na ito. Umiwas at lumayo na sa kanya si Amalia. Maging sa kasal nila ni Lena ay hindi ito nagpakita. At sa loob nga ng mahigit 2 taon, ay muli itong nagparamdam sa kanya. Kumusta, Bok? Text nito sa kanya. Hindi niya naman namalayan na napangiti na pala siya nang mabasa niya ang text nito. Umayos siya ng upo at kaagad niya itong nareplyan. Heto, pinipilit kayanin ng lahat. Ikaw, kumusta ka na? Balita ako nasa ibang bansa ka na. Kakauwi ko lang, 3 days ago. Kumusta kayo ni Lena? Hindi naman kagad nakareply si Yomar sa uling text na iyon ni Amalia sa kanya. Ilang segundo pa niyang pinag-isipan kung ano bang ere-reply niya rito. Kung sasabihin ba niya na wala na sila ni Lena o magpapanggap na matatag pa rin ang pagsasama nilang dalawa. Busy ka ba bukas? Kita na lang tayo. At pikit mata niya itong sinen. Mabilis namang nag-reply sa kanya si Amalia
at sinabi nga nitong wala naman itong gagawin, kaya free itong makipagkita sa kanya. Hindi niya maintindihan kung bakit excited siyang muling makita ang kanyang matalik na kaibigan. Kinabukasan rin, ay nagkita nga sila at sa mismong coffee shop ni McCoy upang magkasama-sama silang tatlo. O ay na pala siya eh, sad ni McCoy, sabay turo sa kakapasok lang na si Yomar. Kagad namang lumingon si Amalia at nagtagpo nga ang kanilang mga mata. Kagaya ng dati, ay gusto pa rin niya ito. Wala namang nagbago kahit matagal na silang hindi nakikita at kahit alam niyang may asawa na ito. Tol, si Amalia oh, ang laki na nang ipinagbago. Naging yayamanin at lalong gumanda. Pagpuri nga ni McCoy kay Amalia. Hindi naman kagad nakasagot si Yomar dahil napatulala na rin siya sa kanyang best friend. Wow, oo nga no, she look gorgeous and beautiful. Papuri ni Yomar dito na ikinalapad naman ng mga ngiti ni Amalia. Thank you, Pok. Ikaw rin naman eh. Mas lalo kang kumwapo. Nagpapalit-palit naman ang tingin si McCoy sa dalawa niyang mga kaibigan. Hindi niya alam pero mas nakakaramdam pa siya ng kilig para kila Amalia at Yomar. Gee, nagkita sila after 36 months. Alam na alam ko, no? Kasi mula ng ikas, naputo lang sasabihin ni McCoy matapos siyang tapikin ni Yomar sa braso. Kaya naman ngumiti na lamang ito kay Amalia maging kay Yomar. O siya, dating gawi? Ang paborito niyong kape. Wait niyo lang ako ha, at ako ang gagawa ng kape nating tatlo. Usap muna kayo dyan. Sad nga ni McCoy sa dalawa at kaagad niya nang iniwan ang mga ito. Lumingon pa si Yomar kay McCoy bago niya kausapin si Amalia. Kamusta si Tita Remy? Panimulang tanong niya. Okay naman siya, pero dahil tumatanda na, ayun nag-worry ako sa health niya. Buti pala pinayagan ka ni Lena na makipagkita sa akin. Alam mo naman may galit sa akin ng asawa mong yun eh. To be honest Amalia, wala na kami ni Lena. Iniwan niya na kami ng anak namin. Malungkot na tugon ni Yomar, saka ito bahagyang yumuko. Hala, I'm sorry po. Hindi ko alam. Kailan pa? Condolence po ka. Kagad na naulila sa ina ang anak nyo. Napangat naman kagad ang tingin ni Yomar at hindi niya alam kung matatawa ba siya. Sara, hindi patay si Lena. Ang ibig kong sabihin, nakipaghiwalay niya siya sa akin. Mas gusto niyang magbuhay dalaga ulit. Sobrang sakit sa akin pero kung doon siya sasaya, ay tatanggapin ko na lamang. I'm sorry, nagkamali ako ng pagkakaintindi. Grabe naman si Lena. Bakit siya nagpakasal kung hindi pa pala siya sawa sa buhay talaga? Nagkipit balikat na lamang si Yomar at natanaw nga nilang papalapit na si McCoy sa kanila na daladala ang kape nila. Hiwalay na pala sila ni Lena? Kagad na tanong ni Amalia kay McCoy. Nanlaki naman ang mga mata ni McCoy nang marinig iyon mula kay Amalia. Kaya kaagad siyang tumingin kay Yomar. Wala siyang kaalam-alam na hiwalay na pala ang dalawa dahil hindi ito nabanggit ni Yomar sa kanya. It's that true, tol? Really? Kailan pa? At paano? Sunod-sunod na tanong ni McCoy habang papalit-palit naman ang tingin niya sa dalawa. Nagiwalay na pala kayo nang hindi ko nalalaman. Ikaw ah, naglihim ka sa akin pare. Kala ko ba yung best friend tayo? Huwag ka nang magtampo riyan. Sila nanay rin naman ay hindi pa nila alam. Ayoko kasing mag-alala kayo sa akin eh. But don't worry guys, I'm okay. Tugon naman ni Yomar. Sinungaling? That's impossible. Papaano ka namang magiging okay niyan? Wika ni Amalia, sabay sulyap din kay McCoy. Nalabis rin ang pag-aalala para kay Yomar. Kaya nang sabi ko okay lang ako. Bakit ba yung mga mukha nyo ay hindi may pinta? Pagkapin na lang tayo at pag-usapan na lamang natin kung kailan ba kayo mag-aasawa. Sad naman ni Yomar at pinipilit ngumiti upang itago ang totoo niyang nararamdaman. Para na kasing sasabog ang puso niya at gusto talaga niyang umiyak sa mga ito. Ngunit nahihiya siya. Kaya naman nagpanggap na lamang siyang okay lang siya kahit ang totoo ay durug na siya. Sigurado ka ba, Yomar? Paninigurado ni Amalia na mabilis naman niyang tinanguan. Oo, do I look sad? Hindi naman, hindi ba? Tugon niya sabay higop ng kape. Ang plastic mo, tol. Nakangiwing sambit naman ni McCoy at tinawanan na lamang ito ni Yomar. Hindi na nga namalayan ni Yomar at Amalia na madilim na pala sa labas
Kaya naman nagpaalam na sila kay Makoy na uuwi na sila. Sige, ingat kayo ha. Salamat kuya. Pagpapasalamat ni Amalia. Saan ka pala sasakay, Jomar? Tanong ni Amalia kay Jomar habang papalabas na sila ng shop. Magkukommute lang ako. Nasira kasi ang motor ko eh. Hindi ko pa maipagawa. Saka dadaan pa ako kila nanay para kuhanin ang anak ko. Sa kanila ko kasi iniiwan kapag pumapasok ako. Tugon nga ni Jomar. Ah, ganun ba? Gusto mo bang sumabay na lang sa akin? Sakto rin para makita ko ulit si Tita Margarita at pati na rin yung anak niyo ni Lena. Ngumiti at tumangu na lamang si Jomar. Kaya naman napangiti rin si Amalia. At tuluyan na nga silang nakalabas ng coffee shop at nagtungo sa sasakyan niya. Laks naman, nakakotse na ang best friend ko. Ani ni Jomar. Saka siya nagsalamin sa bintana ng kotse ni Amalia. Regalo lang sa akin ito ng mapapangasawa ko. Tugon ni Amalia. Kaya kaagad na natigilan si Jomar. What? You mean, ikakasal ka na pala? Gulat na tanong ni Jomar. At hindi malaman ni Jomar ang kanyang mararamdaman kung matutuwa ba siya o malulungkot. Ngumiti at tumangu na lamang si Amalia at pumasok na ito sa loob ng sasakyan. Umikot na rin si Jomar upang makapasok na rin sa loob. At nang makapasok nga siya, ay kagad na rin silang umalis. Hindi mo na ikwento sa akin kanina na ikakasal ka na pala. Kailan pa nagpapusayo ang boyfriend mo? Last year. Amerikano siya po. Alam mo, napaka-sweet niya at napaka-bait pa. Malaki rin ang naitulong niya sa akin, saka sa family ko. Lagi siyang nariyan for me. Lagi niya akong pinapasaya at laging pinaparamdam kung gaano niya ako kamahal. 3 months pa lang na naging kami, tapos nag-propose na kaagad siya sa akin. Isa nga pala siyang model sa Amerika. Noong araw na inalok niya ako ng kasal, hindi na ako nagdalawang isip pa na mag-yes sa kanya kasi mahal ko rin siya. Ngumiti naman ang mga labi ni Jomar, ngunit hindi ang mga mata niya. Hindi niya alam kung bakit nasasaktan siya. Ilang taon na pala ang anak niyo? Tanong ni Amalia sa kanya. 5 months pa lang. Tugon niya nang hindi man lamang lumilingon kay Amalia. Tumangu-tangu naman si Amalia hanggang sa makarating na nga sila sa bahay ng mga magulang ni Jomar. Tuwang-tuwa naman si Margarita nang makita niya si Amalia at kaagad pa siyang yumakap dito. Paulit-ulit rin niya itong kinamusta. Okay naman po ako, tita. Long time no see po. Tugon nga ni Amalia habang nakayakap pa rin sa kanya si Margarita. May asawa ka na ba, iha? Ah, wala pa po. Pero engaged na po ako. Sabay angat nga ni Amalia ng kanyang mga kamay upang ipakita kay Margarita ang kanyang engagement ring. Hala, oo nga. Sino ba ang maswerteng lalaki na magiging kabiyak mo? Si Jeremy po. Isa po siyang Amerikano, tita. Oh, wow. Amerikano pala. Halika. Tingnan mo itong apo ko. Ang cute naman po niya. Ang laki po ng pagkakawig nila ni Jomar. Habang magkausap ang dalawa, ay nakatingin lamang sa kanila si Jomar. At dahil gabi na rin naman iyon, ay doon na nga nag-dinner si Amalia. Nagulat naman si Jomar nang biglang may tumapik sa kanya at nakita nga niya si Amalia na nakangiti sa kanya. Kailan mo pala balak sabihin ng totoo sa parents mo na wala na kayo ni Lena? Tanong nito sa kanya. Tumingin naman sa kawalan si Jomar saka ito huminga ng malalim. I don't know, Bok. Ayokong magalit sila kay Lena. Ano ka ba? Dapat lang na malaman nilang hiwalay na kayo saka mga magulang mo sila. Kaya dapat alam nilang nangyayari sa'yo, sa buhay mo. Kahit hindi mo sabihin sa amin, alam kong nasasaktan ka ngayon. Sino ba naman ang magiging masaya kapag iniwan ka ng asawa mo? Pero alam mo, proud ako sa'yo kasi ang tatag mo eh. Pinapakita mo rin na masaya ka para hindi mag-alala yung mga tao sa paligid mo. Wala ka pa rin pinagbago, Jomar. Kailangan eh. Sa palalaki ako, sa katatay na ako, lahat gagawin ko para sa anak ko. Kahit single father na ako, natatawang tugon ni Jomar. At inaya nga niya si Amalia na ihatid na sila pa uwi. Medyo malaki rin pala itong bahay niyo ni Lena, no? Sa ganito masarap na bahay tumire eh. Yung simple lang. Sad ni Amalia habang iniikot ang paningin sa loob ng bahay nila Jomar. Maraming masayang memories namin dito ni Lena. Ang nabuo sa bahay nito. Pero marami rin pag-aaway na nangyari sa loob ng pamamahay nito.
Nung una lang siya naging masaya sa piling ko. Pero nung nagkaanak na kami, hindi na. Nagbago na ang ugali ni Lena. Lahat ng makita niya sa mga kaibigan o mga katrabaho niya dati, ay gusto niyang maibigay ko rin sa kanya. Maluho pala siya. Materialistic wife. Sana balang araw, ma-realize niya na mali ang ginawa niya. Sa totoo lang ay maswerte siya sa'yo. Siya nga lang magkaasawa ng matinong lalaki, loyal at walang bisyo. Napakalaking biyaya na yon galing sa Diyos. Lalo na ay nabihiyaan pa siya ng anak dahil hindi lahat ng babae ay nabibigyan ng anak. Maraming ina o mag-asawa na matagal nang nagsasama pero wala pa rin silang anak. Pero siya ibinigay na ang lahat-lahat sa kanya. Hindi pa rin siya nakontento. Material na bagay lamang ang mahalaga sa kanya, hindi ang pamilyang binuo niyo. Sorry kung nasasabi ko to sa iyo ha, pero yun ang totoo eh. Kaya kung sakali mang magmahal ka ulit, sana hindi na yung kagaya ni Lena. Hinawakan naman ni Jomar ang braso ni Amalia, kaya nagtagpong muli ang mga mata nilang dalawa. Malapit ka ng ikasal. Sana hindi mo gawin kay Jeremy ang ginawa sa akin ni Lena. Pakamahalin mo siya at pagsilbihan bilang asawa mo. Masakit para sa aming mga lalaki na iwan kami ng asawa namin kahit ginagawa naman namin ang lahat para lamang sa kanila. Para lang manatiling matatag ang pagsasama namin. Pero talagang ganoon ata talaga. Kapag hindi kayo ang para sa isa't isa, kasal man kayo o hindi, maghihiwalay at maghihiwalay pa rin kayo. Emosyonal na sambit ni Jomar. Awang-awa naman si Amalia sa kanya kahit niyakap siya nito. At dahil doon, ay hindi na napigilan pa ni Jomar na umiyak. Sobrang bigat na naman ang nararamdaman niya at hindi niya na iyon kaya pang pigilan. Gumanti na rin siya ng yakap dito habang patuloy siyang umiiyak sa balikat ni Amalia. Sige lang, iiyak mo lang yan para kumaan kahit papaano yung bigat na nararamdaman mong yan. Lagi mong tatandaan na nandito lang ako para sa'yo. Salamat, Bok. Kahit nasaktan kita noon, nandito ka pa rin para sa akin. Hindi ka nagbago. Maraming salamat talaga. Wala yun, no? Hindi naman kita masisisi eh. Anong magagawa ko kung si Lena talaga ang mahal mo at hindi ako? Saka nga kumalas si Amalia sa yakap nilang dalawa at nagpaalam na ito. Pagka-uwi nga ni Amalia, ay mas lalong ramdam ni Jomar ang lungkot. Napatingin na lamang siya sa larawan nila ni Lena nang ikinasal sila. Dahil iniwan mo na kami, mas mabuti sigurong alisin ko na itong mga larawan mo dito. Mas lalo lang kasi kitang namimiss eh kapag nakikita ko ang mga ito. Wika niya sa kanyang sarili. Saka siya kumuha ng bag na pagsisilidan niya ng mga pictures nila ni Lena. Pagkatapos nga, ay inilagay niya ito sa cabinet. At habang tulog nga si Baby Reba, ay naglinis siya ng bahay kahit gabing-gabi na. Binago rin niya ang mga ayos ng mga kagamitan nila sa loob. Nagpalit rin siya ng mga kurtina. Napangiti naman siya ng malapad nang makitang maayos na ang bahay nila at ibang-iba na sa dating ayos nito. Mula ngayon, Jomar, mas magiging matatag ka na. Kakayanin mo kahit ikaw na lamang mag-isa para sa anak mo. Kung iniwan ka niya dahil hindi mo kayang ibigay ang mga luho niya, pwes iparamdam mong hindi siya kawalan. Ang importante ay nasa iyo ang anak niyo. Wika niya sa kanyang sarili. Saka siya bumalik sa kwarto at sandaling pinagmasdan ang kanyang anak at nakangiting nagpatibuwal sa kama. Ngunit unti-unti nang nawala ang kanyang mga ngiti sa mga labi nang maalala niyang maaaring kuhanin ni Lena ang kanilang anak at wala siyang laban roon dahil sa ina talaga na pupunta ang custody ng bata. Iniiling-iling na lamang niya ang kanyang ulo upang alisin sa kanyang isipan ang negatibong naisip niya dahil kapag kinuha ni Lena ang anak nila ay hindi niya nakakayanin pa dahil ang anak na lamang nila ang pinanghuhugutan niya ng lakas. Lumipas pa ang ilang mga linggo at nagkaroon na rin siya ng lakas ng loob na sabihin sa kanyang mga magulang ang totoo. Ano? Nagawa kayong iwan ni Lena dahil lang doon? Napakababaw naman niya. Bakit nga ba may mga inang katulad niya na handang iwan ang anak para lamang sa pansariling kaligayahan? Nakakadismaya si Lena. Sad ng kanyang ina. Ibig mo sabihin, paikit isang buwan na kayong iniwan ni Lena, pero pilit mong itinatago sa amin ng totoo? Ano ka ba naman anak? Mga magulang mo kami. Ang akala ko talaga ay nagtatrabaho lang si Lena at hindi ko alam na may problema na pala kayo. Hayaan nyo na po, Nay.
magiging okay rin po ang lahat. Wala namang salitang lumabas sa bibig ng kanyang ama. Nakatingin lamang ito sa kanilang dalawa. Pareho lang sila ng nanay niya. Hindi ba't ganoon rin ang nanay nun? Iniwan siya ng nanay niya. Siya ang nakakaalam kung gaano kahirap lumaki ng walang ina. Pero bakit gusto niyang maranasan yun na Reva? Anong klase siyang ina? Napalunok at napayuko na lamang si Jomar. Tama naman ang kanyang ina. Kaya hindi niya ito kinukontra pa. Sa kabila ng kinakaharap na problema, ay hindi naman siya iniwan ng mga magulang niya. Dinamayan siya ng mga ito. Kahit minsan ay doon na sila natutulog na mag-ama sa dati niyang kwarto noong doon pa siya nakatira. Madalas ring dumalaw sa bahay niya si Namakoy at Amalia at tumutulong ang mga ito sa pag-aalaga kay Reva na ngayon ay 7 buwang gulang na at 2 buwan na ring hindi nagpaparamdam si Lena. Oy, alam niyo ba? May bagong bukas na restaurant dito ah. Gusto niyong itry? Saka, mura lang daw ang pagkain doon. Total, hindi naman tayo busy ngayon. Ano, tara? Pag-aaya ni Amalia sa kanila. Naku, sorry, diet ako eh. Pas ako dyan. Pagsisinungaling ni Makoy. Paliw, anong pas ang pinagsasasabi mo? Eh, ang dami-dami mong ang nakain kaninang tanghalian. Sarap na sarap ka sa luto kong sinigang na bangus. Oo nga, naparami ako ng kain kasi masarap at nakalimutan kong nag-diet nga pala ako. Puro kalokohan ka talaga, Makoy. Ano, sasama ka ba? Gusto sana ni Makoy na hindi na lamang sumama para naman masolo nila Jomar at Amalia ang isa't isa. Ngunit nang sabihin ni Jomar na hindi na sasama kapag hindi siya sumama, ay nipilitan na nga siya. O, sige na, sasama na ako. Basta't libre mo, ha? Saka, baka hindi ka magpakita sa amin kapag kinasal na kayo ng Amerikano mong malaki ang... Sige, subukan mong ituloy yan. Tatamaan ka talaga sa akin. Natatawang sad ni Amalia, maging si Jomar nga ay natawa na rin. Bakit? Hindi pa kasi ako tapos eh. Ano ba kasing iniisip mo? Ang berde ng utak mo, no? Ang ibig ko kasing sabihin, malaki ang katawan, malaki ang muscle, at malaki ang tiwala sa'yo. Tumangutang naman si Amalia, at inaalis na niya ang kamay niyang nakaamba kay Makoy, kung sakaling magsalita ito ng kabastusan. Ayusin mo kasi. Naku, kilala kita ko eh. Halika na, magbihis ka na para makapunta na tayo at baka maubusan pa tayo ng table. Grabe naman sa maubusan, Amalia. Natatawang sabi ni Makoy. Minusuha na lamang ito ni Amalia at kinuha nga niya ang sling bag at kinuha mula roon ang makeup niya. Maganda ka na, uy. Magpapaganda ka pa ba? Sad ni Jomar sa kanya. Kahit nginitaan naman niya ito. Hindi ah, magre-retouch lang. Pinagpawisan eh. Tugon naman ito. Tumango naman si Jomar at binihisan na rin niya si Reva. Si Amalia naman ang nagayak ng mga damit ni Reva at inilagay ito sa bag. Pagdating nga nila sa restaurant ay marami nang kumakain. Mabuti na lamang at meron pang table sa bandang dulo. Kaya naman kagad na silang naupo roon at baka maunahan pa sila ng iba. At agad rin naman silang nilapitan ng waiter na may dalang menu book. At inabot ito kay Makoy. Ngunit kaagad niya itong inilingan at itinuro si Amalia. Natawa na lamang si Amalia dahil sa reaksyon na yon ni Makoy. Kung ano nga ang in-order ni Amalia para sa sarili niya, ay ganoon na rin ang in-order ng dalawa. Mga ilang minuto silang naghihintay bago dumating ang pagkain nila. Wow, mga men! Mukhang masarap to ah! Wika ni Makoy. Nahalatang gutom niya. Oops! Ipapaalala ko lang sa'yo na nagda-diet ka. Natatawang wika ni Amalia. Anong diet? Walang diet-diet, no? Hindi uso yun. Eh, may ko lang yun kanina. At baka ako kasi ang pagbayarin mo eh. Tugon naman ni Makoy. Sus, ang dami mong alam, Makoy. Bok, gusto mo ako na magkaroon ka kay baby? Para naman makakain ka ng maayos. Dapat pala dinalan natin yung stroller niya para hindi ka mahirapan. No need. Kaya ko naman eh, saka hindi naman siya mahirap kargahin. Nakangiting ang tugon ni Jomar. Mag-uumpis na sanang kumain si Makoy, ngunit nang makita niyang nakapikit ang dalawa habang nananalangin, ay nakipikit na rin siya. Maraming ang nakain si Makoy at halos sirap na siyang huminga sa sobrang busog. Maya-maya lang ay lumapit na sa kanilang waiter dala ang kanilang bill. Naku po, sad ni Amalia, sabay tapik nito sa kanyang noo. Kaya naman napatingin sa kanya ang dalawa.
O anong problema? Tanong ni Makoy. Naiwan ko yung wallet ko kay Jomar. Tugon nga ni Amalia. At dahil doon, ay si Makoy naman ang napatapik sa kanyang noo. So paano to? Sino ngayon ang magbabayad nito? Tumingin naman sa kanyang dalawa. Kahit napatayo siya. Huwag niyo akong tinitignan ng ganyan ha. Wala akong pera dito eh. Huwag kang kuripot dyan, Makoy. May-ari ka ng coffee shop. Tapos sasabihin mo ay wala kang pera. That's unbelievable. Sambit ni Amalia. 1,500 lang ang dala kong cash. Tapos itong bill natin, 4,500. Alam ko na ang gagawin ko. Total ay sanay naman akong maghugas ng pinggan. Magdi-dishwasher na lamang ako for today's video. Bahala kayo dyan. Natawa na lamang si Amalia kay Makoy na puro kalokohan ng alam. Are you sure? Sige nga oh. Maghugas ka na nga ng mga pinggan. Napakaraming yan. Kaya mo ba? Tanong ni Amalia. Pahama ka naman kasi. Uuwi muna ako. Kukuha ako ng pera. O di kay, umuwi ka kaya muna kila Jomar. Kuhanin mo yung wallet mo dun. Hindi na. Tulong na lang ako sa pagbabayad natin itong kinain natin. Pahingi ng 1,500 mo. Sad ni Jomar. It's a prank. Pinaprank ko lang tong si Makoy. Akala ko talaga ay maghugas na ng pinggan eh. Natatawang sambit ni Amalia at iniangat niya ang wallet niya. Natawa na lamang rin si Makoy at nakahinga ito ng maluwag dahil hindi mababawasan ang pera niya. Sabay-sabay naman silang napalingon nang makita ang bagong pasok na customer at laking gulat nilang tatlo nang makitang si Lena ito at may kasamang ibang lalaki. Nakahawak pa si Lena sa braso ng lalaking kasama niyang habang maluwag ang ngiti sa mga labi. Nag-aalala namang sinulya pa ni Makoy at Amalia si Jomar habang titig na titig kina Lena at sa kasama nito. Oh my galunggong! May bago ng lalaki sila eh! Naputo lang sasabihin ni Makoy nang biglang takpan ni Amalia ang bibig niya. Malis na tayo rito. Sad ni Jomar at akma na sana siyang tatayo nang bigla siyang pinigilan ni Makoy. Alis tayo? Dahil dumating sila? No, kailangang malaman ng lalaking yun na may asawa at anak na iniwan si Lena. Ano ka ba, Koy? Solsolero ka rin eh, no? Gusto mo bang magkagulo sila rito? Sad naman ni Amalia, ngunit hindi yun pinansin ni Makoy. Nagulat na lamang silang pareho nang biglang lapitan ni Jomar sila Lena habang karga-karga nito si Reva. Pero mas tigulat na gulat ang reaksyon ni Lena nang makita nito ang mag-ama niya. Napatayo pa siya sa labis na pagkagulat. Hindi niya inaasahan na makikita niya si na Jomar. Sino siya, babe? Kilala mo ba? Tanong ng lalaking kasama ni Lena. No, babe. Hindi ko sila kilala. Pagsisinungaling nga ni Lena at bumalik na siya sa pag-upo. Sinunghaling ka, Lena. Alam ba ng lalaking to? Nakasal ka? Na may asawa at anak ang iniwan? Galit na sambit ni Jomar. Tumigil ka na, Jomar. Ayoko na sayo. Mahirap pang intindihin ang bagay na yon. Mahal ko ang anak natin, pero ikaw, hindi kita mahal. Kaya pwede pa, huwag mo na kaming kuluin pa ni Jordan. Natawa naman ang mapakla si Jomar dahil sa sinabi niyo ni Amalia. Baka sarili ka talaga. Sarili mo lang ang iniisip mo. Akala ko ba yung dalaga ka, Lena? Bakit may ganito? Bakit mo ako niloko? Bakit ka sa akin nagsinungaling? Galit na tanong ni Jordan, sakay tumabilis na lumabas ng restaurant. Babe, let me explain. Sigaw pa ni Lena at akmang habulin si Jordan sa labas pero mabilis siyang hinablot ni Jomar sa braso. At dahil nagkainitan na, ay lumapit si Makoy upang kuhanin ng bata. Ano Jomar, masaya ka na? Na nasira na kami ni Jordan? Lahat ng gusto at pangangailangan ko ay nabibigay niya, hindi gaya mo. Singhal ni Lena kay Jomar. Mas nanghihinayang ka sa kanya pero sa amin ang anak mo hindi. Anong klase kang ina? Masaya ka sa ginagawa mo? Lumingon naman si Lena sa kinaroroonan nila Amalia at Makoy bago siya muling bumaling ng tingin kay Jomar. Masaya ka rin naman, hindi ba? Kasama mo na ulit si Amalia. Kaya pwede ba? Hayaan mo na ako, Jomar. Maging masaya ka na lang. Malaya kang gawin ang lahat ng gusto mo. At hayaan mo na rin akong maging malaya. Please lang. Sabay bawi niya ng braso niya kay Jomar. Sakay ito umalis. Halos manlambot naman si Jomar dahil sa mga sinabi ni Lena sa kanya at mabilis namang lumapit sa kanya si Makoy at Amalia. Napakatigas talaga ni Lena. Kapag ako nainis, isasawsaw ko yun sa kape
nang lumambot na yan. Pagbibiro ni Makoy. Umuwi na tayo. Sabi ko naman sa inyo eh, dapat pagdating pa lamang nila ay umalis na tayo. Sad ni Jomar. Sorry naman tol, hindi naman kasi pwedeng manahimik ka na lamang. Mas okay na rin naman na malaman ng lalaki ni Lena kung ano yung totoo, hindi ba? Tama ako, di ba Amalia? No comment. Tara na, umuwi na lang tayo. Ani ni Amalia at nauna na itong lumabas. Halos hindi naman maiwan nila Amalia si Jomar dahil sa pagiging tahimik nito mula nang makauwi sila ng bahay. Ngunit dahil lumalalim na ang gabi at kailangan ng umuwi ni Makoy, nauna ng ilang minuto si Makoy at sunod na rin na umuwi si Amalia. At dahil sila Jomar at Reba lamang ang nasa bahay, ay doon na muling umiyak si Jomar. Ang sakit pa rin pala. Akala ko ay kaya ko na. Akala ko ay okay na ako kahit 2 buwan pa lang ang nakakalipas. Pero hindi pa rin pala. Wika niya sa kanyang sarili at tinignan ang kabuuan niya sa salamin. Siguro kung naging mayaman lang ako, hindi ako iiwan ng babaeng mahal ko. Sana kasama ko pa rin siya. Bakit ba may mga babaeng kayang iwanan ng anak at asawa nila para lamang magawa ang lahat ng gusto? Sana lahat na lang ng babae kaya ng nanay ko para masaya ang pamilya. Sabay yakap niya sa kanyang sarili. Ilang buwan pa ang lumipas at umuwi na ng Pilipinas ang kasintahan ni Amalia. Dito kasi sila magpapakasal sa Pilipinas. Imbitado nga si Jomar at Makoy. Nandito siya ngayon sa coffee shop ni Makoy upang ibigay ang invitation card. Ang gwapo pala ng mapapangasawa mo, Amalia. Pero alam naman nating lahat na mas pogi ako. Kamukha ko kaya si Ruru Madrid. Sad ni Makoy at maging siya ay natatawa sa sinasabi niya. Oh, napayag na. Sige na, kamukha mo na. Pero huwag kayong mawawala ni Jomar sa araw ng kasal ko, ha? Oh naman, kami kaya ang naunang lalaki sa buhay mo bago yung Amerikano mo na yan. At bago ka nga pala tuluyang ikasal kay Jeremy, ay nais akong ipagtapat sa'yo. Seryosong sabi ni Makoy, kahit napatitig sa kanya si Amalia. Go ahead, tell me. Ayos na ho. Paano ko nga ba sisimulang sabihin to? But I think, hindi naman kailangan eh. Basta I'm happy for you. Magiging Mrs. Anderson ka na. Sige na Makoy, ano ba? Ipagtapat mo na. Nakaka-curious kasi eh. Hindi ako makakatulog nito. Kasi isip-isipin ko kung ano pa yung sasabihin mo. Okay, sige na nga. But promise me, hindi ka magagalit ha. Ngumiti at tumango naman si Amalia. Ganito kasi yan, di ba? Tumalas ang pagkikita at pagkakasama-sama natin itong ilang mga buwan mula nang pumalik ka dito sa atin. Then, ano naman? Napagtanto ko kasi na ano eh, na-type ko yung kwintas mo. Pwede pang akin na lang, remembrance? Sira, ano ba kasi talaga yun? At nanginginig ka dyan? I like you na, Amalia. Alam kong sigurado ako sa nararamdaman ko para sa'yo. Kasi lahat ng sinyalis ng in love ay nararamdaman ko. Kaya sigurado akong gusto na kita. Baka mahal pa nga kita eh. Napatulala naman si Amalia dahil si pinagtapat ni Makoy sa kanya. Napaawang na lamang ang mga labi niya. Ngunit walang kahit na anong titig ang lumalabas mula roon. But don't worry. Hindi ko ito inamin para manggulo or guloyin ang isip mo. Ipinagtapat ko ito dahil gusto kong ilabas yung itinatago ko. We're best friends, right? At walang dapat ilihim. Pupunta pa rin ako sa araw ng kasal nyo ni Jeremy. Kasi kami ni Jomar, hangad ko ang kaligayahan mo sa piling ng lalaking pinili mong makasama habang buhay. Sad ni Makoy habang nakangiti ang kanyang mga labi. Samantalang ang kanyang mga mata naman ay lumuluha. Natawa na lamang siya habang pinupunasan ang kanyang mga luha. Sorry Makoy, alam kong nasaktan ka. Dahil ganyan rin yung naramdaman ko nung ikinasal si Nena at Jomar. Alam mo bang parang gusto kong magpunta noon sa araw ng kasal nila? Hindi para suportahan sila. Kung hindi sumigaw, naitigil ang kasal. Aba, para mo akong binigyan ng ideya. Pero joke lang, hindi ko yung gagawin at kaya kong maging masaya para sa inyong dalawa ni Jeremy. Hindi ako magiging makasarili at sana lang rin ay mahanap ko na ang babaeng makakasama ko sa habang buhay. Nang biglang may matandang babae ang lumapit sa kanila. Pwede ko ba kayong hulaan? Makuhula ko, iha iho. Sad ng matandang babae sa kanila. Sorry po lola, hindi po kasi ako naniniwala sa hula eh. Sad naman ni Amalia. Ay ako po,
Ako po, naniniwala po ako. Hulaan nyo na po ako. Dali po. Sabay abot nga ni Makoy ng kanyang mga palad sa matanda. Para malaman ko po kung kailan ako magkakaasawa. 32 na po ako pero single pa rin po ako since birth. Makoy, ano ba? Hindi totoo ang hula. Saka, nahinto ang sasabihin niya nang bigla na lamang siyang hawakan sa kamay ng matandang babae. Nasa paligid lamang ang lalaking makakasama mo habang buhay, iha. Mag-ingat ka sa araw ng kasal mo. Sad nga nito, saka ito lumakad papalabas ng shop. Naiwan namang nakakunot ang noo ng dalawa at napapailing na lamang si Makoy. Nakakatakot naman yung matandang yun. Sabihin ba naman na nasa paligid mo lang yung makakasama mo habang buhay? Bakit hindi nilang sinabing nasa tapat mo? Makoy, nakakatakot talaga siya. Narinig mo ba yung sinabi niya? Na mag-ingat raw ako sa araw ng kasal ko. Ano ka ba? Hindi ba't ikaw na nga nagsabi na hindi totoo ang hula? Alisin mo na yung sa isipan mo. Walang ako. Biro lang. Maiwan na nga kita. Kay Jomar na nga lang ako pupunta para maiabot ko itong invitation card. Tumango na lamang si Makoy. Ngunit hindi maalis sa kanyang isipan ang sinabi ng matanda. Kung totoo man ang hulang yon, ibig kayang sabihin, may possibility na hindi matuloy ang kasal nila? Tanong nito sa kanyang isipan. Naibigay na nga ni Amalia ang invitation card kay Jomar. Sinadya niya ito sa eskwelahan, kung saan ito nagtuturo. At habang nagmamaneho nga siya pa uwi ay bigla na lamang sumagi sa kanyang isipan ang binitawang salita ng matanda. Pero kaagad rin niyang inalis iyon sa kanyang isipan. Hanggang sa makauwi na nga siya at sumalubong sa kanya si Jeremy. Batid niyang si Jeremy ang lalaking para sa kanya at ang lalaking makakasama niya habang buhay. Kahit hindi siya dapat mabahala sa sinabing iyon sa kanya ng matanda sa coffee shop ni Makoy. Ngunit nang maalala niya ang ipinagtapat ni Makoy, ay bigla na lamang siyang nag-guilty. No, Amalia. Bakit ka naman mag-guilty? Wika niya sa kanyang sarili at tuluyan na nga siyang pumasok sa loob ng bahay nila kasama si Jeremy. Habang unti-unti namang nakakabangon mula sa kalungkutan si Jomar, ay kabaliktaran naman ang nangyayari kay Lena. Pauwi ngayon si Lena galing ospital nang matanaw niyang papalabas ng gate ng sasakyan si Jordan. Ito na kasi ngayon ang bago niyang kinakasama. Matapos malaman ni Jordan ang patungkol sa kanya, ay napatawad at tatanggap pa rin siya nito. Pagbaba nga niya ng sasakyan, ay kaagad niyang hinarang ang sasakyan ni Jordan at laking gulat niya nang makitang may babaeng katabi sa kotse si Jordan. Kinatok niya ng kinatok ang bintana ng kotse. Ngunit ayaw siyang pagbuksa dito. Kaya ang ginawa niya ay pumulot siya ng bato at akmang igagasgas sa kotse, kaya lamang siya pinagbuksan. Sino yung babaeng kasama mo? At mukhang may milagro kayong ginagawa rito pa mismo sa bahay natin. Galit niyang sabi at akmang hihilay ng buhok ng babaeng nasa loob ng sasakyan. Pwede ba, Lena? Huwag kang umasta na parabang ang linis mo, na parabang ang tinutinu mong babae. Sigaw sa kanya ni Jordan at lumabas ito ng sasakyan. At inatak siya nito papasok sa loob ng bahay. Ano ba, Jordan? Sasaktan ako. Bitawan mo ako. Sad niya habang nagpupumiglas. Talagang masasaktan ka sa akin ngayon. Saka siya nito itinulak sa sofa. Napahiga naman siya roon at masama ang pagkakabagsak niya sa sofa. Kaya naman nasaktan ang batok niya. Tatayo pa lang sana siya nang bigla siyang lapitan ni Jordan at piniga ang magkabilang panga niya. Alam mo namang hindi na tayo okay, di ba? Na ikaw lang ang nagpupumilit sa akin. Nagsasawa na ako sa'yo. Kaya bumalik ka na sa pamilya mo. Yun ay kung tatanggapin ka pa ng dati mong asawa. Malas ka sa buhay ko. Sabay sampal nito sa kanya. Saka siya nito tinalikuran at lumabas na ng bahay. Iyak siya ng iyak habang hinihimas niya ang kanyang pisngi na dinapuan ng palad ni Jordan. Hindi yon ang unang beses na pinagbuhatan siya ng kamay ni Jordan tuwing nag-aaway sila. Pero dahil hiyang-hiya siyang bumalik kay Jomar, ay pilit na lamang niyang ipinagsiksikan ang kanyang sarili kay Jordan, kahit pa nga hindi na iginagalang maging ang pagkababae niya. Harap-harapan siya nitong niloloko. Kailanman ay hindi siya pinagbuhatan ng kamay ni Jomar, kahit lagi niya itong inaaway, kahit labis ang pagsisisi niya, niniwanan niya ito maging ang kanilang anak. Pumasok siya sa kwarto at hinila ang maleta niya sa ilalim ng kanilang kama at kinuha niya sa closet ang kanyang mga gamit.
hindi niya isinama ang mga regalo sa kanya ni Jordan. Kung alin lamang ang gamit niya nang tumira siya roon, ayun lamang ang kinuha niya. Uwi na lamang siya sa kanyang tiyahin at susubukang humingi ng tawad kay Jomar sa lahat ng kasalanan niya rito. Nang maayos na nga niya ang lahat ng gamit niya, ay nilisan na niya ang bahay ni Jordan at dumiretso na nga siya sa bahay ng kanyang tiyahin. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, Lena. Pinagkalooban ka na nga ng Diyos ng mabuting asawa. Eh nagpunta ka pa sa bigay ni Satanas. Pananerman nga sa kanya ni Rhoda. Kaya nga po nagsisisi na po ako eh. Maling-mali po ang ginawa ko. Nagkamali po ako, tita. Naging gahaman po ako. Tama po si Jomar. Sarili ko lang po ang iniisip ko. Kaya kung ano man po itong nangyari sa akin, ay karma ko na po ito. Deserve ko po ito. Umiyak niyang sambit. Halika nga dito. Ewan ko ba sa'yo. Mapapalo talaga kita eh. Sabay yakap nga sa kanya ni Rhoda, na mas lalong nagpahagulgol sa kanya. Salamat po, tita. Sa kabila po ng pagiging tanga ko, nariyan ka pa rin po para sa akin. Itinuring mo talaga akong parang tunay mong anak. Siyempre naman, ako ang nag-alaga sa'yo, nagpalaki at nagpaaral. Kaya para sa akin, ikaw ang anak ko, at hindi lamang basta pamangkin. Tugon nga nito sa kanya. Bukas na bukas po, tita. Pupunta po ako sa mag-ama ko. Hingi po ako ng tawad kay Jomar para sa lahat ng pagkakamali ko sa kasalanan ko sa kanya. Hindi man po niya ako matanggap ulit, ang importante po ay nakahingi ako ng tawad. Alam kong mapapatawad ka ni Jomar. Napakabait nun. Isang sabi ko nga lang na gusto kong makita si Repa, ipinapakita niya na kaagad sa akin. Isang taon pa lang ang anak niyo. Hindi pa uli ang lahat para bumawi ka sa anak niyo. At ganoon na rin kay Jomar. Alam kong mapapatawad ka niya. Saka kasal kayo. Pero kung sakali nga na hindi kanya matanggap ulit, eh respetuhin na lang natin yon. Tumangot ang una lamang si Lena sa kanyang tiyahin at tumiretso na ito sa dati niyang kwarto upang makapagpahinga na. Kinabukasan nga ay nagtungo na siya sa bahay nila ni Jomar. Tanghali na siyang nakapunta dahil tinanghali na siya ng gising. Ngunit nakailang doorbell na siya ay wala pa rin lumalabas ng bahay hanggang sa may makakita sa kanya. Ito ay si Rico, ang kapitbahay nila. Uy, Lena, ikaw pala yan. Nahuwala dyan yung mag-ama mo. Sa pagkakaalam ko, ay may pinuntahang kasal. Kasal? Saang simbahan kaya? Sa kasinong ikakasal? Tanong niya rito. Yung kaibigan ni Jomar, yung babae. Ano nga bang pangalan nun? Ah, si Amalia. Sige, papalik na lang ako. Pero pwedeng makisuyo. Ibibigay ko sa iyo ang number ko tapos pakitext na lang ako kapag umuwi na sina Jomar. Sige, walang problema. Ibinigay nga ni Amalia ang phone number niya kay Rico. Saka mabilis siyang umalis. Nang bigla niyang maalala na may number nga pala sa kanya si McCoy. Hindi na kasi niya makontak si Jomar dahil nakablock na ang number niya rito. Kagad nga niyang tinawagan si McCoy at kagad naman itong sumagot. Hello? Lena? Bakit na pa? Asan kayo? Saang simbahan ikakasal si Amalia? Gusto ko sanang makausap si Jomar eh. Ay sorry, hindi ka updated. Wala nang kasal na magaganap. Kasi bigla na lamang umalis yung papangasawa ni Amalia. Isa lang ang ibig sabihin nito. Nakakot talaga ang nakalaan para kay Amalia. Ganun ba? Eh si Jomar nasaan? Pauwi na kami. Pagkasama kami ngayon. Pero bakit pa bigla mo na lamang siyang gustong makausap ha? Pakiusap? Pakisabi maghihintay ako. Nandito ako sa bahay namin. Hindi na nga hinintay pa ni Lena ang sasabihin ni McCoy dahil kaagad na niyang pinutol ang usapan nila. Naghintay na lamang siya sa tapat ng gate kahit nga mahapdi na sa balat ang sikat ng araw. At ilang minuto lamang ang lumipas ay dumating na rin si Jomar kasama sila McCoy at Reva. Kaagad na tumulo ang mga luha niya nang makita niya ang mag-ama niya. Halo-halong emosyon ang nararamdaman niya. Naiiya siya, kinakabahan at natatakot. Anong ginagawa mo dito, Lena? Kukuhanin mo ba ang anak natin? Hindi ako papayag. No, hindi ko siya kukuhanin sa'yo. Nandito ako para humingi ng tawad sa'yo. Ah, tol, alis na muna ako ha, para makapag-usap kayo. Dadamayan ko rin yung mahal ko eh. Alam mo na, iniwan ang mapapangasawa sa ere, kaya't sasamahan ko siya. Sige, tol, ikaw lang bahala kay Amalia. Pagkaalis nga ni McCoy, ay pumasok na sila sa loob ng bahay
upang doon sila makapag-usap. So ano yung dahilan ng pagpunta mo rito, Lena? Tanong ni Jomar habang nakayakap sa binti niya si Reva. Kinuha naman niya ito at binuhat muli at inintay ang isasagot ni Lena sa kanya. Nandito ako, Jomar, para humingi sa'yo ng tawad. Nanginginig na sambit ni Lena habang unti-unti na namang namumuo ang mga luha sa mga mata niya. Tawad? Ano na namang drama to, Lena? Sincere ang paghingi ko sa'yo ng tawad. Alam kong sobra akong naging makasarili. Sarili ko lang ang iniisip ko. Naging inggitera at pinaka-worse is naging pabaya akong asawa at ina. Sana mapatawad mo pa ako. Alam kong hindi ganoon kadaling mapatawad, lalo na't nasaktan kita ng sobra. Pero sana palang araw ay mapatawad mo rin ako. At sana maayos pa natin ang relasyon natin bilang mag-asawa. Pangako, babawi ako sa inyo ng anak natin. Pangako yan. Nang biglang maya-maya, ay napansin ni Jomar ang mga pasa sa braso ni Lena. Bakit ka may mga pasa? Anong nangyari dyan? Huwag mong sabihin sinasaktan ka ni Jordan. Tumango-tango naman si Lena saka ito yumuko. Deserve ko ang lahat ng ito, Jomar. Kung tutuusin, kulang pa to. Nararapat lang to sa babaeng kagaya ko. Bigla namang ibinaba ni Jomar si Reva at niyakap niya si Lena. Alam niyang malaki ang kasalanan sa kanya ni Lena. Pero mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahal niya para rito. Ito pa rin kasi ang ina ng kanilang anak. Ang babae, hindi sinasaktan. Napakawalang yan ni Jordan. Gusto mo bang idemanda natin siya? Hindi na, Jomar. Ang importante sa akin ay nakawala na ako sa kanya at alam kong hindi niya na ako masasaktan. Salamat dahil kaya mo pa rin akong patawarin sa kabila ng kasalanan ko sa iyo, sa inyo ng anak natin. Kumalas nga siya mula sa pagkakayakap ni Jomar. Saka siya yumuko at inilahad ang mga kamay niya kay Reva. Ngunit dahil hindi siya kilala ng kanilang anak, ay nagtago ito sa likuran ni Jomar. Anak siya ang mama mo. Huwag kang matakot sa kanya. Sad ni Jomar ngunit umiling-iling ang bata at mas lalong nagsusumiksik sa likuran niya. Hayaan na muna natin siya. Masasaan ba't sasama rin siya sa'yo? Patawad mo na ba ako, Jomar? Ngumiti at tumango naman si Jomar at muli siyang niyakap nito. Bumawi nga si Lena sa kanyang mag-ama. Hindi niya sinayang ang pangalawang pagkakataon na ibinigay sa kanya ni Jomar. Mas naging mabuti siyang asawa at ina. Huminto na rin siya sa pagtatrabaho upang maalagaan niya ng maayos si Reva. Saka na lamang siya muling babalik sa trabaho kapag malaki na ito. Nag-aral rin siyang magluto para mapagsilbihan si Jomar. Bagay na sobra namang ikinatuwa ng kanyang asawa. Pinag-aralan niyang lutuin ng iba't ibang mga ulam. Naging malinis din siya sa bahay at naging maasikaso sa mag-ama. Kahit iyang-iya siya sa mga biyanan niya, ay nagtungo pa rin siya roon upang humingi ng tawad sa mga ito, bagay na hindi naman ipinagdamot sa kanya. Kung napatawad ka ni Jomar, kaya ka rin naming patawaran, Lena. Sino ba naman kami para hindi ka namin mapatawad? Sad nga ng ama ni Jomar na si Jonar. Oo nga, anak. Asawa ka ni Jomar. At ina ng apo namin. Kaya anak ka na rin namin. Ang importante ay alam mo ang kasalanan mo at marunong kang humingi ng tawad. Lahat naman tayo ay nagkakamali. Sino bang hindi nagkakasala? Wala naman, hindi ba? Iba't ibang uri lang pagkakasala lamang ang nagagawa ng bawat tao. Sa din ang ina ni Jomar. Masaya ako para sa inyo. Muling nabuo ang pamilya nyo. Sinubok man ang pagsasama nyo bilang mag-asawa. Ang malaki eh, nalampasan nyo na yon. At sana hindi na maulit pang muli. Labis naman ang pasasalamat niya sa mga ito. Tunay na napakabuti ng kanyang asawa maging ng mga biyanan niya dahil napatawad siya kaagad ng mga ito at pinikin ang pagkakataon upang itama niya ang kanyang mga pagkakamali at mga maling desisyon sa buhay. Anay, uwi na po muna kami na Reva at baka po pala dumating na si Jomar sa bahay tapos wala pa po kami. Hindi niya po kasi alam na nagpunta po kami rito. Saka magluluto rin po kasi ako ng paborito niyang ulam, ang sinigang po na bangus. Sige, iha. Dahil yan ay nagka-ideya ako ng iluluto kong ulam mamaya namin ng tatay mo. Mag-ingat kayo sa pag-uwi ng apo ko, ha? Opo, Nay. Maraming salamat po ulit. Walang anuman. Sabado dito na kayo man ang halian ni Jomar. Para naman sama-sama tayo. Nakakamiss kasi yung dati eh. Sige po, Nay. Gusto ko po yan. Sasabihin ko po yan kay Jomar. And I'm sure po na matutuwa po yon. Sa wakas ay nagkaroon na rin ng contact si Lena sa kanyang ina.
Ayaw niya kasi itong makausap noon. Noong nalaman niyang nag-asawa na ito sa ibang bansa at tuluyan na siyang hindi inuwian. Masama rin ang loob niya rito, pero ngayon ay natutunan niya na itong patawarin at balak ng kanyang ina na umuwi ng Pilipinas upang makita at makasama siyang muli. At nang umuwi na nga ang kanyang ina, ay bumawi rin ito sa kanya, maging sa kanyang anak. Sa ngayon nga ay sa kanila ito ang nakatara. Nang mabuo nga muli ang pamilya nila Jomar at Lena, ay buo na rin muli ang nawasak na puso ni Amalia. Hindi na tuloy ang kasal nila ni Jeremy dahil bigla na lamang nagbago ang isip nito at hindi sumipot sa araw ng kanilang kasal. At nalaman na lamang niyang bumalik na pala ito ng Amerika at tuluyan na siyang iniwanan. Isa lamang ang natutunan ni Amalia sa nangyari sa kanyang iyon, na lahat ay pwedeng magbago, na hindi lahat ay may paninindigan sa binitawang mga pangako. Pero sa kabila ng lahat, ay nariyan si McCoy para sa kanya. Hindi siya nito iniwan. Kaya naman ngayon ay handa na ulit siyang magmahal at ibibigay niyang muli ang puso at tiwala niya. Hindi para sa ibang lalaki, kung hindi para kay McCoy. Sa paglipas pa ng ilang mga taon, ay nagpakasal na rin sina Amalia at McCoy. Si Jomar at Lena naman ay dalawa na ang kanilang mga anak. Pare-pareho silang masaya sa kanilang mga buhay. Gaya ng dati, ay madalas pa rin silang nagkikita-kita. Nagluluto ng masasarap na pagkain si Amalia. At ganoon rin naman si Lena. Kung dati ay hindi sila magkasundong dalawa, ngayon ay magkapatid na ang turingan nila sa isa't isa. At hindi nagtagal, ay nagpuntis na rin si Amalia sa unang anak nila ni McCoy. Naging mabuti rin silang mga magulang kagaya ni Jomar at Amalia. Lahat ng tao ay nagkakamali o nagkakasala. Dahil sabi ngay, walang taong perpekto. Pero dapat, ay handa tayong pagsisihan ng ating mga kasalanan at matuto tayong humingi ng tawad at matutong magpatawad. Tunay na mas masarap sa piling ng ating pamilya na nagkakaintindihan at nagmamahalan. Salat man sa material na bagay, mayaman naman sa pagmamahal. Lagi nating tandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay material na bagay ang mahalaga, kung hindi ang masaya at kumpletong pamilya.